jumping on the bed. Apple fell off and bumped its head. Banana called the doctor and the doctor said, no more fruits jumping on the bed. Patay. Wow. Four little fruits jumping on the bed. Banana fell off and bumped its head. Orange called the doctor and the doctor said, no more fruits jumping on the bed. Three little fruits jumping on the bed. Orange fell off and bumped its head. Strawberry called the doctor and the doctor said, no more fruits jumping on the bed. Dali. Two little fruits jumping on the bed. Strawberry fell off and bumped its head. Grape called the doctor and the doctor said, no more fruits jumping on the bed. Okay. Okay. Yeah. Okay. One little fruit jumping on the bed. Grape fell off and bumped its head. Apple called the doctor and the doctor said, put Dry grapes, no sugat. right to bed. Miyak, bawal grapes, suntok. Sira grapes. That body, ikaw cry. Sabaw ka mababahay mo, sukat si Bibia. Sabi mo, ano na kayo? Ako na yun. Asa naman paikad by Boss Bibia? Asa by Tababal si GI Channel. Dae Veg. Note lang. Coca-Cola, Pringles, Oreo, Coca-Cola, Starbucks. Manon. Ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisang upang sa kanilang sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng taglalakihan ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Tunay na napakahalaga ng pananampalataya sapagkat kahit nagaan maliwanag at kaganda ang mga katwirang ipinakikilala ng Diyos kung ang mga makikinig ay magubulag na mga hindi nagsisisampalataya ay hindi sisilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kalwalhatian ni Kristo. Walang amaw ng liwanag mula sa Ebanghelyo ng Panginoong Jesucristo na ma-appreciate ng mga gulang ang pag-iisip dahil sa hindi pagsampalataya sa Kanya. Kaya naman, samantalang mababata pa ang ating mga anak, ay atin na ipakilala sa kanila ang Oreo, Starbucks, sila gaya ng sinasabi Bibia. ng Biblia. Inyong turuan Hindi. sila ayon sa saway at aral ng Panginoon. Mahalagang magawa Okay. natin ito samantalang sila ay mga bata pa sapagkat ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig
At ang pakikinig Ano ko? samantalang sila mga bata pa, ay atin lang matutunan sila makapagpapatuloy tayo nakasama sa isang pananampalataya na tinutulungan Gago ka, go drive? Pero yung picture natin,